pansin sa iyong mga kapaigiran. Kay tumila na ng langit, kaila ang mga ilaw na hindi naman sumapag-ulan. Malayo-layo na rin inarating
lalakbay. Hello mga Manoy, hello mga Manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Sabado at ang petsa ay July 10. Yan. Meron tayong mga pa-shoutout at syempre meron tayong mga special mention. Yan. Meron din tayong mga ibang announcement. Announcement ba? Ayan, so simulan na po natin ang ating mga pa-shoutout. Unahin natin sa shoutout kay Andre Manuel Labanancia. Actually nagre-request to ng ng Firebar 2 and 1 daw. Yung sa -1 karaoke. Hayaan niyo po pag kasi kadalasan kasi nakaka-copyright ako rito eh. Pero sige, dahil may nag-request, sige, mag-upload po tayo niyan. Yung Firebar 2 by 2 and 1. Requested by Andre Manuel Labanancia. Okay, next. Shoutout din naman kay kay Ma'am Patricia Dublin. Sabi niya, wow, galing talaga ni Rian, magaling mag-drums, magaling kumanta, full package talaga. Go lang baby girl, ikaw lang sapat na, hindi nakalaan ng mga taong pagulo sa inyo ni Sir Hilbal. Uy, ba't nabanggit ako ron? God knows everything about you and your family, especially kay Sir Hilbal, ang nag-iisang vlogger na hindi ka iniwan. At thank you po Sir Hilbal, shoutout po. Maraming salamat naman po sa sa compliment Ma'am Patricia Dublin. Yan, thank you po. And shoutout din po sa inyo. Shoutout din kay Ma'am Alexia Monix. Yan, thank you po Ma'am Alexia. Shoutout din kay Par Hernan Forteo. Sabi niya, may sinasabi siya rito, hindi ko mo padihon kita padi, sayo ako. Tama, sayo ako dahil meron kang sincerity sa mga vlog mo at totoong tao ka. At honesty yun ang nakikita ko sa'yo pati, at okay lang sa'yo kahit nasasagasaan ka na. Sabi nga ni Colonel Bosita, doon tayo sa tama at wag doon sa mali. At doon sa solotero, uy, ano solotero? Doon sa tamang respeto lang po. Yan. Maraming salamat po, Pare Hernan Porteo, kumpare nga pala kita. Sabagay, sinabi mo naman, hindi porket padihon kita eh. O, yan. Sabi mo nga, doon lang tayo sa tama. Yan. Maraming salamat po sa compliment din, Pare Hernan Porteo. Thank you. Shoutout din po sa inyong lahat dyan sa Pangasinan. Next, shoutout din kay Alet Mandigma. Yan. Thank you. Shoutout din kay Wilma Nido. Shoutout din kay Ma'am Ani Pido. Yan, grabe daw talaga ang galing ni Rian Seribal. Magaling ho talaga yan. Lalo pa pagka talagang bumalik yung kanyang pagsik sa pagdadrums. Yan. Minsan kasi wala sa mood si Rian. Alam naman po natin ang bata. Minsan talaga wala sa mood yan. Pero pagka nasa mood si Rian, asahan nyo talagang malupit yan mag-drums. Yan. Okay. Salamat po Ma'am Ani Pido. Thank you rin at shoutout din po sa inyong lahat yan Ma'am Ani Pido. Shoutout din kay Sir Eduardo Cabal. Meron siya ritong request. Sana raw ilapit ko sa sa NHA, sa pabahay na mahihirap sila sila Sir Eddie. Tingnan po natin kung magagawa natin ang paraan na magkaroon tayo ng pakikipag-ugnayan sa National Housing Association. Dahil lalapit natin sa yung hindi ko alam. Basta yung tungkol sa housing. Titingnan lang po natin Sir Eduardo Cabal. Hindi po ako nangangako, pero asikasuhin po natin yan. Anyway, maraming salamat po sa iyong suggestion. Next, shoutout din kay El Joe Tanelia. Yan, Tanelia pala. Yan, thank you po sir. And last but not the least, shoutout din kay Ma'am Josie Villaflor. Thank you po Ma'am Josie Villaflor. Meron tong saan ba to? Sa Valenzuela, tsaka meron din ata sa Caloocan. Yan. Shoutout po sa iyo Ma'am Josie Villaflor. Siyempre sa mga viewers and subscriber ko rin po. Shoutout po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik at pagsubaybay dito sa channel ni Hilbal. Siyempre, wag po din po natin kalimutan, wag natin i-skip yung mga ads na napapanood natin sa videos ni Rian doon sa kanyang channel, Rian Morales Official po. One of these days po, pipilitin ko na
makapag-live si Rian para nang sa ganun first time niyang makapag-live ulit, makapag-live mula nung siya na-monetize, mula nung na-monetize yung kanyang channel. Tulungan po natin ang channel ni Rian sa pamamagitan ng hindi pag-i-skip po doon sa mga ads na nakikita nyo sa kanyang mga videos. Doon lang po tayo makakatulong ng husto para lumaki yung kanyang revenue. Sa kanyang kasi maliit lang po yung revenue. Actually sa akin din maliit din. Pero okay lang po yun. Kahit naman matagal magkaroon ng pakinabang, okay, worth it din naman yun. Kasi hindi naman tayo kasi kalakihan ng revenue na kinikita. Minsan nga after 3 months pa ako kakaroon ng pakinabang after 3 months yan. Hindi monthly, hindi tulad kasi ng nung hindi pa wala pang pandemic. Medyo okay yung hindi pala pandemic na pala ako nagkaroon ng na monetize. So hindi ko rin pala inaabot yung hindi pa pandemic, kasi nung hindi pa pandemic talagang malalaki ang mga views. Yun nga lang, hindi pa ako monetize. Na-monetize lang kasi ako, kailan lang ako na-monetize. Yan, nagkaroon kasi ng problema sa channel ko. Buti na ayos. Yan. So, tulad nga po ng sinasabi ko, tulungan po natin si Rian sa kanyang mga videos sa pamamagitan na hindi po pag-i-skip sa kanyang mga ads. Okay? Siyempre, support nyo na rin, subscribe nyo rin ang channel ni Rian Morales Official. At ganon din po, supportan nyo rin po yung channel ng aking si Uday 2524. Sana mapag-graduate na rin siya sa kanyang 1,000 subscribers. Sa ngayon kasi nasa 500 plus pa lang siya. So, supportan nyo rin po mga manayan channel ni Uday 2524. Yan, hindi pa po siya monetize. Sana ma-monetize na rin ang channel ni Uday 2524. And syempre, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ni Hilbal, subscribe na rin po kayo. Click nyo na rin po yung notification bell icon para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko dito sa aking channel. Maraming salamat po mga manay. Bago ako magtapos, gusto ko pong pasalamatan si special mention po kay Ray Noel Mote na nagbigay ng gitara kay Rian. Binigyan niya ng gitara si Rian. Actually nandito yung picture ni Rian, yan makikita nyo. Yan yung picture ni Rian tsaka yung gitara na binigay ni Ray Noel Mote. So sa iyo sir, thank you po sa binigay mo pong gitara sa ating batang drummer na si Rian Morales. Yan. Thank you ho. And syempre, thank you rin sa lahat po ng mga sponsor. Thank you sa lahat ng mga viewers and subscriber. Maraming salamat po. Muli ito si Hilat ng Hilbal Channel, laging nagsasabi na may pagpalaan ng bawat sa atin ng ating pong may kapal, bigyan ng kalakasan ng ating kaisipan at mga katawan. Ingatan ng bawat sa atin at bigyan ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Bye-bye! Si Bray, wala. Tulog. Tulog ang aking si Bray.